pinagpalit pa rin ako sa kapitbahay. Eh? Pakanano kitang hindi pagpalit sa siping balay? Kada mag-rank ko kay ML. Puta? May nang wifi. Ikaw ang binibini na di naliligo. Binibini mo bang puwet, sobrang pangit mo. Ikaw ang nagbigay ng malas sa buhay ko. Sana ay ayusin mo ang buhay mo. Hoy tita, handa ako maging yaya nyo. Basta, ako lagi magpapaligo sa anak mo. Ay. Ang gana kakitang yayo. Wala kang kabisyo. Ang balong pang dilo-dilo. Pwede ba na patikim kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras hanggang sa pumikit. Pwede ba na patikim kahit isang saglit? Yayakapin lang kita na sobra pa sa maikpit. Hoy tita, pakisabi sa anak nyo, handa ko siyang hampasin ng walis. Huwag lang siyang umalis. Ay, Jida. Bidya nyo. Hindi ako siya ang basin niya muli. Medyo mali. Unong ikang barong ako. Naida mo bolang. You know I'm gonna get. Hoy tita, tutal, lasinggera ka naman. Bibigyan kita ng 1 litrong MP. Basta reregaluhan mo din ako. Tapos gusto ko yung pangalawa mo. Na? Ang kano? Gets me? Gayo gets ya? Ha? Diyan yung nerogo 5 pesos. Panyali na kasabi na. Ikaw ang binibini na di naliligo. Binibini mo bang puwet, sobrang pangit mo. Ikaw ang nagbigay ng malas sa buhay ko. Sana ay ayusin mo ang buhay mo. Oy tita, wala akong pake kung naging kabit ako ng anak mo. Eh, kabit ka lang naman din ng tatay ko. Uy, ba? Makablondine, oy. Dalaga eh. Bulok na yatot. Ikaw ang binibini na di naliligo. Binibini mo bang puwet, sobrang pangit mo. Ikaw ang nagbigay ng malas sa buhay ko. Sana ay ayusin mo ang buhay mo. Tita, wala akong pake sa chismis ng iba. Ang mahalaga, nagmamahalan kami ng anak nyo. Ops! Saglin. Ngongo. Spell 5. Ay, Enebalo. mayroon. Ikaw ang binibini na di naliligo. Binibini mo bang puwet, sobrang pangit mo. Ikaw ang nagbigay ng malas sa buhay. Hoy tita, pwede bang makatulog sa bahay nyo? Pero gusto ko, katabi ko yung anak mo. Nagda ka naman siya talaga buntok ni. Nino. Ay ano? Oh, ba? Ay dana patulang ko nga. Sabi Sabi mo. Patulang ko na Pwede ba na patikim kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras hanggang sa pumikit. Pwede ba na patikim kahit isang saglit? Yayakapin lang kita na sobra pa sa maikpit. Hoy tita, handa akong magpakasal. Basta yung anak nyo kasama ko sa altar. Layan ko lang ako. Triangle yo. Uy, makaplay na eh. Play na. Wow. Sumama ka sa akin, ipapasyal kita. Di ba babayaan, huwag kang mag-alala. Ikaw ay sa akin, yun ang mahalaga. Ako ay sa'yo, kasi mahal kita. Oy tita, masarap ako magluto. Pakisabi na rin sa anak mo, masarap din yung nagluluto. Danin yan, baba. Salpa ko na. Pwede ba na patikim kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras hanggang sa pumikit. Pwede ba na patikim? Sumama ka sa akin, ipapasyal kita. Di ba babayaan, huwag kang mag-alala. Ikaw ay sa akin, yun ang mahalaga. Ako ay sa'yo,